Long time no see. Today, may binili akong tripod. So, papakita ko lang sa video na to yung bago kong gagamitin para sa vlog. Bumili ako ng tripod. So, ngayon, papakita ko sa inyo. Binili ko siya sa electronics dito sa Riyadh. So, tingin ko parang okay naman. Sulit naman kasi maganda siya. So, bubuksan na natin guys para makita niyo. Para may gagamitin na tayo sa pag-vlog. So, kahit nasa trabaho tayo, lalapag mo lang yung ano mo dun, gadget mo. So, kung gagala ka, dadala ka ng tripod. Binili ko siya sa halagang 95 riyal. Magkano sa peso? 1,300 pesos. 1,300 pesos. So, bubuksan na natin. Tagal ko na lang gustong buksan ito. Kaso medyo busy pa. Ayan. Ano ba? So, ito siya. Ito siya guys. YunTeng. YunTeng siya, YunTeng. YunTeng. Brand ng YunTeng. Bluetooth na siya kasi may remote. Ito yung remote. Bluetooth na siya. Connected na sa cellphone mo. Kung gusto mong start. So, ito na guys. Bagong tripod. Siyang ganito. Siyang mahaba din siya. Siyang pang mahaba. Para hindi tayo mahirapan magkukuha ng video. Ayan. Haba pala siya. Gaganon mo lang siya kung gusto mo siyang ilak. Diba? Kita nyo ba? Yan guys. So ito. Diba mahaba siya? Maganda diba? So next nating bibilihin siguro yung ring mirror. Ring light pala. Tapos, nakikita nyo ba? Ano ba ito? Like this. Tama ba? Perfect.
i-assemble lang natin. Subukan natin kung ano siya. Okay. Yun. So ito, ganun mo lang siya. Kuha ka ng video. Diba? Quality. Sa halagang 95 SR. So ngayon, ito yung charger niya. Ito yung charger. Charger ng remote. Ito. So try natin lalagyan ng yung sirang cellphone ko dito. Kunwari. Parang medyo maluwag. Ayun, pinigpitan. Ayun, nakikita nyo. Oh. Ganun. Pwede siyang pag ganito. Ganito sa sarili mo, diba? Hindi siya pa ganun. Ganun. So mahaba siya guys, so mahaba siya. Tignan nyo. So ganyan. Ganyan yung kalalabasan. Pwede nyo lang lapag dyan. Mag-video. Sarili mo. Yan na yun. Eto na. Pwede ka na mag-vlog sa sarili mo. Binili ko nga pala siya dito sa Electron Center. Puro mga gadget. Diba? Oops. Wala na itong cellphone. Sira na yan. So, just wanna share. Okay. So guys, bagong tripod, so excited akong gamitin sa bagong video yung gagawin. So bilang isang customer, naging nasatisfy ako sa nabili ko. Sulit naman. Okay. So guys, yun na. Pakita ko na sa inyo yung tripod. So, thank you for watching. So, just support my channel and subscribe, like, share. Para masaya. So, thank you. See you in my next video. May papakita pa akong mga another video na bagong gagawin, na excited akong gagawin. Diba? Kasi may bago tayong tripod. Yes, tripod. Yes. Okay guys, thank you for watching.